Pag sinabing gawang China, matik low quality na agad sa isip ng mga Pinoy. Pero napukaw ang atensyon ko sa Geely dahil sa kakaibang success story nito. Sundan natin ang istorya ni Li Shufu, isang Chinese founder na binago ang reputasyon ng China-made cars. Isang taong hindi marunong sumuko, nakagawa ng revolutionary Chinese car brand na top-notch ang quality at kaya makipagsabayan sa mga kotse ng Hapon. Hindi lang basta quality, nakagawa din siya ng isang Chinese sports car. Mula sa pagiging isang photographer hanggang sa pagbili ng Volvo company, tuloy-tuloy ang success ni Li. Paano niya nagawa ang lahat ng ito? Mula sa hirap, nagsumikap at ngayon isa na sa mga top dogs ng automotive industry. Pag-usapan natin ang inspiring na success story ng Geely Motors. Isang ordinaryong batang Chinese itong si Li Shufu na magiging future founder ng Geely. Bata pa lang daw, makikitaan mo na siya ng malaking pangarap at ambisyon. Una siyang namulat sa business ay noong bata pa siya. 1980s, binigyan siya ng kanyang tatay ng $16 para makabili ng camera. Dito siya natutong magkutingting at kumalikot ng mga camera equipments. At di nagtagal, nagkaroon siya ng maliit na photography studio. Bata pa lang, mahilig na siya magbutingting ng mga bagay-bagay at ang sunod niyang naging negosyo ay ang pangongolekta ng gold at silver sa mga lumang makinarya. Naging profitable business din ang mini junk shop business niya na to. Pero dahil dito, natuto siyang magpaikot ng pera. Natuto siya ng basics ng business. Fast forward nung 23 years old naman siya, isang malaki-laking business na nagawa niya ay ang paggawa ng refrigerator components. Nagmamanufacture siya ng mga parts ng ref hanggang sa hindi nagtagal, nakabuo siya ng sarili niyang working refrigerator. Nakagawa siya ng isang refrigerator brand na kung tawagin ay Arctic Flower. Successful ang business, malaki ang kita. Pero di kalaunan, di rin siya nagtagumpay dahil napakaraming kompetisyon sa refrigerator manufacturing. Kaya naman nag-peace out siya dito at naghanap ng bagong venture na swak sa risky at technological taste niya. At ito na nga, pagkatapos ng soul searching niya, nakahanap siya ng isang business na mamahalin niya talaga. Yung bagay sa risk appetite niya at yung hindi siya mabuboring. Bubuo siya ng isang car company at hindi lang isang pipitsuging car company, isang sports and luxury car company. Yan ang pangarap niya. Year 1986, golden age ng mga JDM cars, kung saan dito naglabasan ng mga legendary cars ng mga Japanese, Toyota 86, Honda NSX, Godzilla, Lancer Evo at marami pang iba. Nangarap siya dahil na-inspire siya sa mga naggaganda ang sasakyan na lumalabas noong mga panahon niya. Kung iisipin mo, kung mangangarap ka na lang, hindi mo natatangkaing kalabanin yung mga kumpanya na matatagal na sa industriya, gaya ng Toyota at Honda. At hindi mo natatangkaing gumawa ng car company dahil baka too late ka na sa eksena. Aasa na lang siya talaga sa swerte at sa bahala na para magawa yung mga pinaplano niya. Pero ibang klase talaga ang determinasyon nitong si Li at tinuloy pa rin niya ito. Ang pangarap niya makagawa ng isang matagumpay na car brand. Sobrang confident itong founder ng Geely na si Li Shufu at masasabi nating may kaunting yabang din. Sinasabi niya na ang mga kotse daw ay basic lang gawin. Madali lang dahil dalawang sofa lang naman yan na may 4 na gulong. Gaano nga ba kahirap yan? Noong 1989, sinimulan niyang buuin ang Geely Car Company na sa Chinese ang ibig sabihin ng Geely ay lucky o swerte. Pero hindi ito yung Geely na alam nating car brand dahil bago siya nag-venture sa paggawa ng mga sasakyan ay gumawa muna siya ng motorsiklo. May sense nga naman dahil kung lalaban ka sa business ng mga kotse, dapat may alam ka rin sa mga makina at mga components ng mga motorsiklo. At ito nga ang ginawa niya, motorcycle dealership sa brand na Geely sa Hangzhou, Zhejiang, China. Makikita natin na nagsimula talaga siya sa basics paakyat dahil kailangan niya ng cash flow o budget para simulang gawin ang mga kotseng pangarap niya. Kinuha niya ito sa pagbebenta ng mga motorsiklo. Sa mga panahong yan, privately owned ang kumpanya niya. Ang ibig sabihin siya lang ang nagmamay-ari ng kumpanya niya at wala siyang kahati. Nung nakaipon siya ng kaunting pera para simulan ng car manufacturing dream niya, meron na lang siyang isang problema. Hindi niya alam kung paano gumawa ng luxury car o ng kotse in general. Kaya naman nagkalikot mode ulit siya. Bumili siya ng Mercedes E280 para lang baklasin at pag-aralan. Nireplicate niya ang chassis, parts at components para makabuo ng sarili niyang kotse na pwede niyang ibenta sa ilalim ng Geely brand. Pagkatapos ng matagal na pag-eksperimento, nakabuo din siya ng pinakaunang kotse ng Geely, ang Geely No. 1. Halos magkamukha sila ng E280 ng Mercedes at talagang ginaya niya yung kotse. Pero sa kasamaang palad, naging masama ang reviews nito at hindi rin bumenta. At na-realize niya na baka mali na nag-umpisa siya agad sa sports at luxury segment kung saan yun naman talaga ang pangarap niya. Isa sa mga learnings niya yon, bumalik siya ulit sa basics at sumubok ulit. Ang sunod na venture niya ay yung mga kotseng mura lang gawin at targeted sa mga pamilyang saktuhan lang ang budget para makabili ng kotse.
Balik ulit siya sa pagkalikot at ngayon naman, ang kotseng binili niya at ginaya ay ang lumang Daihatsu Charade. Matapos ang masalimuot na experiment sa car manufacturing, inilabas na din ni Lee ang unang production car ng Geely, ang Geely HQ o Geely Hawking na ang ibig sabihin ay ambition. Siguro ito yung bansag niya dito dahil ito yung unang hakbang sa pagtupad ng kanyang ambisyon. Isa itong hatchback na may makina na katulad ng sa Charade. At sa kasamaang palad, hindi ito bumenta sa merkado ng China. Sinasabi pang copycat version lang ito ng Charade at mas masama ang lagay ng mga pyesa kesa sa Charade. At sabi nga sa legend, nagpatawag pa si Li Shifu ng PR tulad sa Apple, yung keynote, para i-promote ang launching ng bagong Geely HQ noong 1998. Pero isang tao lang daw ang sumipot. Sa sobrang galit niya, dinaanan niya ng malaking pison ang lahat ng kotseng inilabas niya noong araw na yon. Guho naman talaga ang lahat ng pangarap mo. Kung may experience mo to, may isip mo talaga na isa kang talunan sa liga ng mga gumagawa ng sasakyan kapag binuhos mong oras mo sa paggawa ng isang daang production car pero wala namang may gusto nito. Isipin nyo, ito yung panahon kung saan nagdo-dominate ang Skyline, Supra, Evo at iba pang iconic 90s cars. Pero nandito siya, hindi makabenta man lang ng kahit isang mumurahing kotse. Siguro karamihan ng tao susuko na sa ganitong pagkadapa. Pero hindi si Li Shifu. Ang pangarap niya ay mas malaki kaysa sa pagkatalo niya ngayon. Kaya naman tumayo siya ulit, nagpagpag ng konti at sumubok ulit. Inimprove pa niya ng husto ang features at reliability ng Geely cars. At di nagtagal, nagbunga din ang mga paghihirap niya. Noong 1999, lumabas ang new and improved Geely HQ at naging hit naman sa publiko. Dumaan ang mga taon at tinangkilik din ng mga tao ang Geely brand. At isa na din itong competitive choice para sa mga Chinese families na nagtitipid pero gusto magkaroon ng sasakyan. Dahil sa success story ng Geely HQ, lumakas ang cash flow ng kumpanya at di nagtagal, nakabilin din sila ng mas malalaking factory at nag-expand na. Ginawa naman nilang kasunod ang Geely MR na isang kotseng papalag na sa leading car brands at masasabi nating reliable na din para sa isang Chinese car. Sa mga panahong ito, masasabi nating successful na ang Geely brand pero hindi pa rin sikat na sikat. Naisip ni Lee na dahil may budget na siya, baka pwede na siya makagawa ng isang luxury car o sports car tulad ng mga iconic 90s cars na inspirasyon niya. Kaya naman noong 2003, gumawa ang Geely ng isang sports car sa tulong ng Toyota. Oo, isang Toyota powered sports car ng Geely. Toyota ang makina pero Geely ang brand. Tinawag nga din nila itong Chinese Supra. Ito ang Geely Beauty Leopard. Ang Leopard ay may 1.3 liter displacement at 92 horsepower. Pagkopya sa classmate ang galawan, pero sa tingin ko ay napakasaya ni Lee dito dahil natupad na niya ang isa niyang pangarap na makagawa ng isang sports car. Ito nga lang ang problema, dahil napakamahal ng mga makina ng Toyota, hindi din naging sustainable ang production. Napilitan ng Geely na gumawa ng sarili nilang makina para maging mas mura ang mga production cars nila at hindi nila inaasahan na sobrang hirap pala gumawa ng mga car engines. Isama mo pa ang pagsabay sa pabago-bagong technology, kaya naman sa paglipas ng panahon, nangailangan sila ng tulong sa paggawa ng mga makina nila. At dahil sa success ng mga kotse nila sa China pa lang, alam agad ni Lee kung sino ang makakatulong sa paggawa ng mga makina nila at makakatulong din para magkaroon ng Geely ng updated technology taon-taon. Ito ay ang sikat na Volvo brand. Akalain mo nga naman sobrang dami palang pera nitong si Li Shifu at tatangkain niyang bilhin ang isa sa mga sikat na car brand sa buong mundo. Sa tingin ko dalawa ang strategy niya dito. Ma-integrate ang technology ng Volvo car sa Geely at paingayin ang pangalan ng Geely brand sa buong mundo. At yan na nga nangyari. 2010, pumutok sa buong mundo ang malaking balita na binili ng Geely Motors ang Volvo cars mula sa Ford sa halagang $1.8 billion o kulang-kulang 100 billion pesos. Para sa comparison lang mga par, yung Yolanda Typhoon Fund pa lang 4 billion pesos na. Imagine nyo kung gaano kalaking pera yan. Ito na yung turning point ng history ko saan big boy na ang Geely at pumasok na ito sa liga ng mga top car brands sa buong mundo. Fast forward sa kasalukuyan, marami nang nilabas ng mga nagagandang kotse ang Geely at unti-unti nang nakikilala pati na dito sa Pilipinas. Ilan sa mga sumikat sa lineup ng Geely ay ang M Grand, Coolray at Azkara. Sa istorya ni Li Shifu, makikita natin na hindi lahat ng nauna nagtatagumpay at hindi lahat ng late nang nagsimula ay nabibigo. Tulad ng founder ng Geely na pwede nating sabihin na late na sa car manufacturing industry, hindi pa rin ito naging hadlang, parto pa rin ang mga pangarap niya. Sa ngayon isa na ang Geely sa mga successful Chinese automotive brands sa buong mundo. Please share this video kung nagustuhan mo at i-comment mo naman ang feedback mo below. Salamat sa panonood.